so ayun na nga, nakuha na natin yung Wahson Gaming Chair natin. So, ito siya. Yan. Medyo malaki siya at mabigat. Yan. Wahson Gaming Chair. So, i-unbox natin yun mamaya, no? So, hi guys! Dito na yung Wahson Gaming Chair natin. Yan, kung makikita nyo. Wahson Gaming Chair. So, this one is also from Panther. Pero Wahson yung logo. And then, I think i-rebrand nila to in just 1 month or 2 months. Mga ganun siguro. Para logo na nila yung nakalagay instead of Wahson. Okay? So, pang inaantay natin. I-unbox na natin to.
So, ayun na nga mga ka-Jacks. Ito na yung gaming chair natin. Nabuo na siya. Yan. Tignan nyo. Sobrang solid niya. Malayong malayo dun sa Nightfall natin, no? So, sa materials pa lang, solid na. Alam mo ng quality. Sobrang bigat ng mga materials na ginamit yung mga bakal. Solid talaga. So, sige, simulan natin sa foam. Yan. Yung foam niya sobrang kapal. Hindi ko na nararamdaman yung sakit ng puwet. Hindi katulad dun sa Nightfall. Parang isang oras pa lang nananakit na yung puwet ko at papawis na din yung puwet ko. Dito, tinesting ko kagabi, around 5 hours ako nakaupo. Hindi ako nagpawis. Hindi nagpawis yung puwet ko dito. Yun yung kagandahan nito. Kasi I think iba yung materials niya. So sa leather, perforated yung gamit dito. Yung may mga butas-butas, yung bilog-bilog na maliit na yan. Hindi ko alam yung tamang term, pero yun yung alam ko. Tapos, sa headrest naman natin, medyo makapal siya. Yung parang ngipin na yan, nakita nyo parang ngipin, no? So, medyo makapal din siya. Hindi lang ako masyadong comfy pagkagamit ko to kasi hindi makasandal yung likod ko. Hindi ko ang tendency niyan, mas comfy pa pag nakaganyan lang. Pag wala yung headrest na yan. Then yung lumbar support naman natin, ito. Yan. Sobrang kapal din niya. Ramdam mo na sa likod ko to. Yung sa support kasi ng Nightfall, hindi ko siya ramdam. Sobrang nipis niya. Kahit sabihin natin massage pillow siya, parang wala siyang kwenta. Yan. Tapos, ito naman yung armrest natin. Adjustable siya. Up and down. Up and down. Adjust siya. Para sa akin, parang medyo mababa siya. Sana medyo mas mataas pa yung yan. Sana kaya pang itaas to. Para lang naman sa akin. So, medyo mababa siya para sa akin. Ano? Pero goods naman siya. Hindi lang siya na-adjust pa left and right. Up and down lang siya. Okay. Tapos, re-recline din siya. So, ayan, no? It was at this moment that he knew. He fucked up. Pwede kang humiga. Nakakatakot ng pagsinagan. So, pwede ka nang humiga. Tapos, yung height din natin na-adjust. Ano? Yan, yun yung pinaka-mataas niya. Okay. Yan. So, kung i-rate natin siya from 1 to 10 and 10 being the highest, bibigyan ko siya ng 9 over 10. Sobrang comfy niya. So, solid yung materials na gamit niya. Yung mga bakal, solid din, makapal, no? Yung support niya. So, yung matatakot, hindi katulad ng Nightfall na yung T-support sa likod. Sobrang nipis. Pagka nag-recline ka, parang nakakatakot tumiga kasi baka bigla na lang mabali yung support sa likod. So, ito, solid yung support niya sa gilid. Yan. Yan yung support niya sa gilid pag nag-recline ka. Solid naman siya. So, ayun na nga. Thank you for watching, guys. This is my first unboxing. So, please like and subscribe to my channel. Thank you.